Buenos días, bienvenidos, este si Mamita den. Este día cosequita para Año Nuevo. Guys, 3 sahog lang ang gagamitin natin para sa ating ham. Ito ay ang cornstarch, ang pineapple slice, at ang black soya sauce. Ang gagamitin nating sabaw ay yung sabaw syrup ng kanyang pineapple slice. Yun lang ang gagamitin natin upang lulutuin natin ito. Huwag nang gumamit ng tubig upang hindi masisira ang ating ham pag hindi ito naubos. Guys, nagtimpla na ako ng slurry kanina at nilagay ko na. Hindi ko lang na-i-record. So, ito ay tira lang at ilalagay ko pa yung tira dito. So, konti na lang ito. Ojalá les gusta a ustedes con este video y celebra con el Año Nuevo junto con el de mga familia. Esta si Mamita den y muchas gracias.